Hello guys! Welcome to another tutorial. Sa video ito, mapapanood natin yung mga bagay at mga pangyayari and then itatry natin na i-translate from Tagalog to Ilocano. So, let's begin. Naglalakad. Naglalakad. In Ilocano, magmagna. Magmagna. Mag-isip po tayo ng pangungusap and then gamitin natin ang ating napag-usapan. Again, naglalakad, magmagna. Naglalakad ang mga tao. Naglalakad ang mga tao. In Ilocano, magmagna dagiti tao. Magmagna dagiti tao. Masaya. Masaya. Naragsak. Sama-sama. Sama-sama. In Ilocano, agkakadwa. Agkakadwa. Masaya kaming sama-sama. Masaya kaming sama-sama. Or, sama-sama kaming masaya. Sama-sama kaming masaya. In Ilocano, naragsak kami nga agkakadwa. Naragsak kami nga agkakadwa. Paligid. Paligid. In Ilocano, aglawlaw. Aglawlaw. Wala. Wala. In Ilocano, awan. Awan. Walang tao sa paligid. Walang tao sa paligid. In Ilocano, awan tao di aglawlaw. Awan tao di aglawlaw. Bukid. Bukid. In Ilocano, taltalon. Taltalon. Pumunta. Pumunta. In Ilocano, napan. Napan. Pumunta kami sa bukid. Pumunta kami sa bukid. In Ilocano, napan kami jay taltalon. Napan kami jay taltalon. Maraming pananim. Maraming pananim. Marami, adu. Adu. Pananim, mulmula. Mulmula. Maraming pananim. Adu nga mulmula. Adu nga mulmula. Next. Gulay. Gulay. In Ilocano, nateng. Nateng. Nanguha. Nanguha. In Ilocano, nagala. Nagala. Nanguha kami ng gulay. Nanguha kami ng gulay. In Ilocano, nagala kami ti nateng. Nagala kami ti nateng. Talong. Talong. In Ilocano, tarong. Tarong. Marami. Marami. In Ilocano, adu. Adu. Maraming talong sa bukid. Maraming talong sa bukid. In Ilocano, adu nga tarong, jay taltalon. Adu nga tarong, jay taltalon. Masipag. Masipag. In Ilocano, nagaget. Nagaget. Kuya. Kuya. In Ilocano, manong. Manong. Masipag si kuya. Masipag si kuya. In Ilocano, nagaget ni manong. Nagaget ni manong. Binigyan. Binigyan. In Ilocano, inikkan. Inikkan. Binigyan kami ng gulay. Binigyan kami ng gulay. In Ilocano, inikkanda kami tinateng. Inikkanda kami tinateng.
Malawak. Sukar. Malawak. In Ilocano, nalawa. Nalawa. Bukirin. Bukirin. In Ilocano, kataltalunan. Kataltalunan. Malawak na bukirin. Malawak na bukirin. In Ilocano, nalawa nga kataltalunan. Nalawa nga kataltalunan. Ayan, so nadagdagan na naman po ang ating kaalaman tungkol sa usapang Ilocano. Subaybayan po natin ang iba pa po nating magiging videos and tutorial tungkol sa mga salitang Ilocano. Again, this is my channel, Usapang Ilocano with me. My name is Dao. Thank you for watching.